ko lang sabihin sa lahat na tinatanggap ko yung hamon ni Coach GC ng boss. Tinatanggap ko yung hamon mo. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Ang paghahanda ng dalawang humasa sa gilas ng ating mga idolo, nagpatibay sa lakas at pagbibigay inspirasyon, nagpursigi upang maipanalo ang kanilang mga trainee na ang pinaghahandang laban noong nakaraang buwan. Kaya naman mga idol ay pag-uusapan natin ang dalawang trainer na ito na si Coach Ting Bisaya at Coach JC. Ang masusing paghahanda ng mga ito sa paparating na laban. Pero bago tayo magsimula, ay shoutout muna tayo sa mga nansawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout sa inyong lahat. Matagal-tagal din tayo mga idol na hindi nakapaglabas ng video sa kadahilanang natambakan tayo ng paperworks at kailangan muna nating tapusin para sa pangarap. Shoutout sa mga solidong estudyante dyan, mabuhay kayo! At sa susunod nating video mga idol ay open shoutout ulit tayo. Mag-comment lang at i-like ang video na ito. Simulan na natin. Masusi na nga ang paghahanda ng dalawang manlalaro na si Coach JC at si Ting Bisaya. Puspusan na ang pagtitraining na ginagawa ng dalawang kupunan dahil umano'y sa paghahamon ni Coach JC kay Ting Bisaya at agara naman na pagtanggap ng hamon ni Coach Ting Bisaya sa hamon ni Coach JC. Makukulayan na nga ang pinapangarap ng ating mga manonood kung saan ay maglalaban na ang parehong coach ng magkabilang kupunan. Sino nga ba ang yamado sa kanilang dalawa at sino naman kaya ang dihado? Sino ang tatanghaling kampyon sa darating na laban ng The Battle of YouTuber? Alam naman natin mga idol na parehong may experience ang dalawa pagdating sa boxing world. Walang baguhan sa kanilang dalawa. Halos magkapareho lang din ng taas at sukat ng katawan at pareho silang nahinto sa pagtitraining pati na rin sa pagboboxing. Kaya naman salamat kay Makagago sa paggawa ng event na ito dahil dito ay muli magbabalik sila sa entablado. Nakasuot ng gloves sa kamao at handang ipaglaban ang kampiyon na ito. Kaya naman mas magiging kapakapanabik ang darating na laban na ito. Tiyak kong kaaabangan ng mga solidong umiidolo at sumusuporta sa magkabilang panig. Cebuano versus Waray. Sino nga ba ang magwawagi? Si Coach Ting Bisaya ba o si Coach JC ng Brusco? Mag-iwan lang ng komento at opinion dahil ang komento mo ay gagawan natin ng punto. Hanggang dito na ulit tayo mga idol at kung nagustuhan mo ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga usaping kagaya nito. Maraming salamat!